Ayan po, makapit na makapit ang ating disc brake. Hello mga paps, so ngayon magkakabit tayo ng disc brake sa ating Yamaha L2GF. Supposed to be, ito po ay kakabisa natin dun sa ating Badja City 100. Pero baka mahirapan tayo sa wiring sa mga gagamitin natin kasi pang XRM 125 po itong ating mga gagamitin. So, ito po ang ating ipapalit dito kasi meron naman na tayong telescopic ng XRM. So, samahan nyo ako sa tutorial na gagawin ko. Gagamitin natin. So, ito po ay set ng wave. Ng XRM pala. Ito, set lahat. So, binili ko po siya second hand pero dinagdagan ko po ng mga ibang materyales. Ayan, pati kasama na rin po ito. Ayan, at ipapalit natin dito. Harap tsaka likod. Para salpak-salpak lang tayo mga koys, mga paps. Oops. Ito, yan. Gamit tayo ng caliper. Talagang 630 pesos. Pero hindi kasama to Hindi kasama to. O yan, simulan na natin. Bakpasin na natin.
drum brake to disc brake. Try natin. Perfect. Perfect. Ayan po, makapit na makapit ang ating disc brake. Perfect. Ginamit po natin XRM na caliper, disc brake, tsaka set na hub. Ayan, XRM po lahat, pati telescopic XRM. Ito pang XRM din po. Ayan, pang XRM din po ito. Ito, tsaka yung clutch, nagpalit na rin tayo ng pang XRM. So yun po yung mga kailangan natin gamitin kung magpapalit po tayo ng disc brake sa ating Yamaha L2GF. Ayan. Salamat po sa panonood.